Maligayang Pasko po sa inyo lahat, mga kapatid. Si Brother Henry po ito at bumabati sa inyong lahat sa Bambang Christian Church. Namimiss ko na po kayo. Kaya nais ko po magsama-sama tayong muli sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Ang pag-aaralan natin ngayon ay may kinalaman sa Pasko sapagkat I believe Paskong Pasko sa sama-sama natin ito sa message na ito. At may kinalaman po itong ating pag-aaral sa mga wise men o mga pantas na dumalo sa Panginoong Yesus. Makikita po natin ang mga talata sa Matthew chapter 2 verses 1 to 11. Nang ipanganak si Jesus sa Bethlehem ng Judea sa mga kaarawan ng Haring Herodes, narito ang mga pantas na lalaki ay nagsidating sa Jerusalem mula sa silanganan na nagsisipagsabi, "Saan naroon ang pinanganak na hari ng mga Hudyo? Sapagkat aming nakita ang kanyang bituin sa silanganan at naparito kami upang siya isambahin." Nang marinig ito ng Haring Herodes, ay nagulumihanan siya at pati ng buong Jerusalem. At pagkatipon sa lahat ng mga pangulong saserdote at mga eskriba ng bayan, ay siniyasat niya sa kanila kung saan kaya ipinanganak ang Kristo. At sinabi nila sa kanya sa Bethlehem ng Judea, sapagkat ganito ang pagkasulat ng propeta, "At ikaw, Bethlehem, na lupa ng Huda, sa anumang paraan ay hindi ikaw ang pinakamaliit sa mga pangulong bayan ng Huda, sapagkat mula sa iyo ay lalabas ang isang gobernador na siya ay magiging pastor ng aking bayang Israel." Na magkagayoy, tinawag ni Herodes ng lihim ang mga pantas na lalaki at kanyang siniyasat ng buong ingat sa kanila ang panahong isinilang ng bituin. At pinayaon niya sila sa Bethlehem at sinabi, "Kayo'y magsiparoon at ipagtanong ng buong ingat ang tungkol sa sanggol, at pagkasumpong ninyo sa kanya, ipagbigay alam ninyo sa akin, upang ako naman ay makaparoon at siya'y aking sambahin." At sila, pagkarinig sa hari, ay nagsiyaon ang kanilang lakad. Narito ang bituing kanilang nakita sa silanganan ay nanguna sa kanila hanggang sa sumapit at tumigil sa tapat ng kinaroroonan ng sanggol. At nang makita nila ang bituin ay nangagalak sila ng di kawasang galak. At nagsipasok sila sa bahay at nangakita nila ang sanggol nakasama ng kanyang inang si Maria. At nagpatira pa sila at nagsisamba sa kanya. At pagkabukas nila ng kanilang mga kayamanan ay inihandog nila sa kanya ang mga alay na ginto, kamangyan at mira, ang mga regalo o gifts ng wise men sa baby Jesus sa Panginoong Jesus ay gold, frankincense and myrrh. Amen. Purihin ang Panginoon sa pagkabasa ng kanyang mga salita. Tunay na napakasarap balik-balikan ng mga iba-ibang kwento na may kinalaman sa Panginoong Jesus sapagkat lubhang maraming lessons, mga katotohanan na mapupulot natin na mapapakinabangan at maari nating isabuhay sa ating sarili. Okay? So, ang mga pantas na ito ay talaga pong makikita natin sa kanila na pantas sila sapagkat meron silang pagkatakot sa Diyos. At hindi lang sila may takot sa Diyos, pinag-aralan nila ang salita ng Diyos. Ito ang nagbigay gabay sa kanila upang magkaroon ng idea na kung kailan at kung saan ipapanganak ang Mesaya, ang Panginoong Jesus. At malayo ang pinanggalingan nila at maraming hadlang upang sila ay gawin nila at hanapin ang Panginoong Jesus, ang isinilang na tagapagligtas. Meron silang problema sa distansya, napakalayo, about 2,000 kilometers approximately kung sila'y nanggaling sa Persia. Ito po kasi ang general na paniniwala sa bandang Iran o bandang Iraq area. At yan ay about 2,000 kilometers, malayong lakbayan niyan. At merong discomfort, hindi lang distance. Napakahirap ang pagbibiyahe dahil wala pa namang mga magagarang sasakyan noon, wala pang kalsadang makabago. Sila'y dumadaan sa ragged na mga daanan, sa mga batuhan, sa mga bundok. Hindi nalalintana yan. Hindi problema sa kanila ang distansya, ang discomfort. Hindi rin problema sa kanila ang danger. Napakaraming panganib sa mga daan ng time na yon.
Of course, yung panganib nung pagpatay ng hari sa baby Jesus, at kasama na ang danger na maaaring patayin ng mga wise men. Hindi nila alintana yung mga yun. At ang maganda nito, pagdating nila at nakita na nila ang Panginoong Jesus, ay nag-offer sila, nagkalob sila ng kanilang mga regalo para sa birthday celebrant ang Panginoong Jesus. At ito nga ay ang ginto at saka yung tinatawag na frankincense at saka myrrh o myrrh. Ginto, kamanyan ang Tagalog niyan, ang frankincense, ano, medyo malalim na salita yung kamanyan, pero yan lang ibig sabihin ng frankincense at saka myrrh. Ano-ano po ba itong mga ito? Pag-aralan natin at paano natin may sasabuhay mga prinsipyo yung mapupulot natin mula rito. Okay? Una ay yung tinatawag na ginto, no? Sa madaling sabi, itong mga pantas na ito ay hindi lang sila pantas, kundi may kaya rin sila. Sapagkat unang-una, bahalang pagbibiyahe noon. Tapos may dala silang ginto. Okay? Ang ginto ay nagsisignify, bawat isa dyan may sinisimbolo. Ang ginto ay nagsisimbolo ng pagiging hari ng Panginoong Jesus. Binigyan nila ng ginto ang Panginoon dahil alam nila na si Kristo ay siya ang rightful heir o tagapagmana sa trono ni David. Kaya ang tawag nila sa kanya ayon sa verse 2 and 3 ay saan ay pinanganak ang hari ng mga Hudyo. Ang tawag nila sa baby Jesus ay King of the Jews. And totoong siya po ay King of the Jews. Yan ang prophecy ng Isaiah. Halimbawa sa Isaiah 9:6 ay ganito ang sinasabi, sapagkat sa atin ay pinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay isang anak na lalaki, at ang pamamahala ay maaatang sa kanyang balikat. See? And the government shall be upon his shoulder. Tapos kung lulundag ka sa verse 7, ang sabi, ang paglago ng kanyang pamamahala at ng kapayapaan ay hindi magkakaroon ng wakas sa luklukan ni David at sa kanyang kaharian upang itatag at upang alalayan ang mga kahatulan. So nakita ninyo, meron talaga yung pinangakong darating na tagapagligtas na siya rin ang hari. At ang totoo nito, hindi lang po siya hari ng mga Hudyo. Meron pang isang prophecy according to 1 Timothy 6:15, siya raw ay magiging hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. So hari siya ng lahat ng bansa sa buong mundo. At yan ay magaganap, magkakaroon ng katuparan yan pagdating ng Panginoong Jesus sa kanyang second coming. Nung una siyang dumating, hindi pa siya naghari talaga in a literal way, in a physical way. Pero ang sabi ng banal na kasulatan, pagbabalik niya, remember, dumating siya ng una, yung first coming niya, yung first Christmas, pero nagpaalam siya, sandali, sabi niya, alis ako, pero babalik ako, babalikan ko kayo. At pagbabalik niya, ang sabi ng banal na kasulatan, ay magiging hari na siya in a literal way, in a bodily way, in a physical way. Talagang literal siyang maghahari, uupo siya sa trono at ang kanyang trono, palasyo ay sa Jerusalem. Kung ano yung Jerusalem noon, yan din ang Jerusalem ngayon. Nung unang dumating siya, meron siyang koronang tinik. Pero pagbabalik niya, ang kanyang magiging korona raw ay koronang ginto. Ang sabi sa Revelation 14:14. Dahil siya ay hari ng mga hari. Ngayon ang punto, ito ang lesson sa atin na ito. Totoo na ang Panginoong Jesus ay hari ng mga Hudyo. Totoo na maghahari siya na hari ng mga hari pagdating ng araw. Pero we don't have to wait for that. Hindi natin kailangan hintayin yun. Kahit ngayon pa lang ay maaari na maghari si Kristo sa buhay mo. Kung siya ay tanggapin mo bilang iyong tagapagligtas, papasukin mo siya sa puso mo, at gawin mo siyang Panginoon at hari ng iyong buhay. Kasi sa loob daw ng buhay natin, sa loob ng puso natin, ay merong isang trono. So, dalawa lang ang posibilidad. Either ang trono niyan ay ang nakaluklok ay ikaw o ang Panginoon. Pero hindi po pwedeng pareho kayo nakaluklok. Ang ibig sabihin, sino ang nag-ahari sa buhay mo? Sino ang nag-ahari sa puso mo? Maaring Christian ka na, alam mo na ang tungkol sa kaligtasan, pero sinong nasusunod sa buhay mo? Baka naman ikaw ang nasa driver's seat na lahat ng bagay, lahat ng desisyon ay ikaw ang gumagawa. Hindi mo kinukonsulta ang hari. Kasi bilang hari,
ang Panginoon ay He deserves our tribute. He deserves our loyalty. He deserves our service. He deserves our obedience. Ano ibig sabihin nito? Pagka merong hari sa buhay mo ay noong unang panahon hanggang ngayon, ang mga hari ay nagbibigay ng tribute ang mga tao dyan in the form of taxes at saka mga gifts. Ngayon ang Panginoon, actually hindi niya kailangan niyang mga yan na mga taxes. Meron na nga tayong binabayaran tax sa government. Pero ang maaari mong ipagkaloob sa Panginoon as a form of tribute, yung pagkakaloob mo. Dahil binigyan ka ng trabaho ng Panginoon na maganda, na para buhayin ang sarili mo, humihingi lamang siya ng isang portion ng iyong income. Ang practice ng iba ay 10%. Ganyan ang practice namin, hindi sa NVBC, sa church namin, hindi out of obligation, kundi dahil sa pagmamahal sa Panginoon. Yung iba, they do more than 10%, right? Pero they give to the Lord. Hindi para sa Panginoon mismo, hindi niya kailangan niya, mayaman siya eh. Ang nais niya, magbigay tayo sa simbahan para makatulong sa simbahan, sa gawain ng simbahan, sa mga manggagawa sa simbahan, sa pangangailangan ng simbahan. Ikaw ba ay nagpe-pay tribute sa iyong hari? Meron ka bang loyalty sa kanya? At pinaglilingkuran mo ba siya bilang hari? Baka naman ang pinaglilingkuran mo lang yung amo mo sa trabaho, walang masama dyan, gusto rin ng Panginoon yan, mag-submit, mag-obey sa mga kinauukulan, sa mga government officials, sa mga teachers, sa mga amo natin sa trabaho. Pero higit sa lahat, ay dapat maging obedient tayo at submissive sa Panginoon bilang ating hari. Ginagawa mo ba yan? Nagbabasa ka ng Bible tapos meron siyang utos sa iyo, sinusunod mo ba ang mga utos na yan? Iba-iba yan na napakarami mga utos. Paggalang sa magulang, pagmamahal sa asawa, pagiging tapat, pagiging honest, at kung ano-ano pa bilang hari ay dapat natin siyang sundin at paglingkuran. Amen? May ang pangalawang regalo ay yung tinatawag na frankincense. Okay, anong ibig sabihin ng kamangyan sa Tagalog yan? Hindi yung kamangyan na gulay, no? Iba po yun. Ito po ay isang uri ng pabango na oil-based. Hindi ko alam kung anong source nito, pero ito po ay ginagamit sa templo. Sa lumang tipan, meron tinatawag silang tabernakulo or templo. Ang utos ng Panginoon sa kanila, itong uri ng pabangong ito ay gagamitin lamang sa templo. Huwag niyong gagamitin ito sa ibang bagay. In other words, it was used for worship to God. Because ang frankincense pala ay isang simbolo na nagsisignify sa pagka-Diyos ni Kristo. Hindi lamang pala siya hari, siya ay Diyos na dapat sambahin. He deserves our praise, He deserves our worship. Kaya linggo-linggo tayo ay sumasamba sa Diyos, sa ating Panginoon Jesus, sa Diyos Ama. Of course, alam natin na meron isang Diyos, na meron tatlong persona, Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. I hope malinaw sa inyong lahat, mga kapatid. Ang tawag natin dyan ay Trinity. Kaya bilang isang Diyos, dapat natin siyang sambahin. He deserves to be worshipped and He demands our worship. Hindi lang niya deserve ang worship, dinidemand niya yan, iniuutos niya. In fact, sa 10 utos ng Panginoon, ay unang dalawa ay iniutos niya na ang tayo sumamba sa kanya. Number one, sabi niya sa 10 commandments, huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos sa harapan ko. In other words, wala ka ibang sasambahin. Pangalawa, hindi ka dapat sumamba sa mga ribulto o sa kaninamang imahin ng Diyos, imahin ng anghel, imahin ng nasa langit, mga tao sa lupa. Kahit sino, huwag mo silang sasambahin, huwag mo silang yuyukuran, huwag paglilikuran, dahil Diyos lamang ang dapat sambahin. At ang Diyos na yan ay ang Panginoong Jesucristo. So, malinaw na ba sa iyo ang pagka-Diyos ni Kristo, mga kapatid? Dapat, kung hindi pa malinaw yan, kasi mayroong mga nagku-question dyan. Naniniwala sila minsan sa Diyos Ama, minsan hindi nga naniniwala sa Diyos Ama. Pero yung iba naniniwala sa Diyos Ama, ayaw nilang maniwala at tanggapin ang Diyos Anak. Ang linaw po ng pagka-Diyos ni Kristo. Halimbawa, yung kaninang binasa natin talata sa Isaiah 9:6, sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay binigay isang anak na lalaki, at ang pamamahala ay maaatang sa kanyang balikat, at ang kanyang pangalan ay tatawagin kamangha-mangha, tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama.
Tinawag siyang Mighty God, tinawag siyang Everlasting Father. So you see, walang duda po na ang Panginoong Jesus ay Diyos. Opo, naging sanggol siya. Pero ginawa niya lang yon bilang nagkatawang tao. Kasi yun nga, pagkakatawang tao niya ay ginagamit laban sa kanya. Pero yung mga sumasalansan sa pagka-Diyos ni Kristo, simple lang ang, ano, ang usapan eh. Kung nagkatawang tao si Kristo, ano siya bago siya nagkatawang tao? Ibig sabihin, hindi siya tao bago nagkatawang tao, di ba? Kung tao na siya dati, bakit pa siya magkakatawang tao? Ang sabi sa Juan 1:1, nang pasimula ay ang berbo, at ang berbo ay sumasa Diyos, at ang berbo ay Diyos. At ang berbong ito ay bumaba, sabi, at nagkatawang tao. Sabi sa Juan 1:14. So ito mismong Diyos ay ang siyang bumaba sa anyo ng Panginoong Jesus, kaya po siya ay Diyos talaga. Kaya nga yung mga hari, sinamba siya. Because alam nila, I mean yung mga pantas, yung wise men, sinamba siya dahil alam nila na ang Panginoong Jesus ay Diyos. Kung hindi siya Diyos, hindi nila sasambahin ang Panginoong Jesus. At kung hindi siya Diyos, ang Diyos mismo ang magsasabi sa kanilang mali ang ginawa niyo. Ang Panginoong Jesus, sinamba siya nung siya ay adult na. Kung nung baby si Jesus ay nagsasalita na, isasabihin niya sa mga pantas, huwag niyo ako sambahin. Pero siyempre, dumaan siya sa process ng natuto siyang magsalita nung siya ay medyo malaking bata na. Pero nung siya ay adult na, ay sinamba siya. At wala siyang binawalan, napakaraming sumumba sa kanya. Kasama na mga apostol. At pag siya ay sinasamba, tinatanggap niya. Pero siya rin mismo ang nagsabi na walang ibang sasambahin kundi ang Diyos. Pero tinanggap niya ang pagsamba. Ang ibig sabihin, Diyos siya. Kung Diyos lang ang dapat sambahin at tinanggap niya ang pagsamba, alam niya na siya ay Diyos at inaangkin niya na siya ay Diyos. Si Kristo ba ay Diyos sa iyo? Kung siya ay Diyos, karapat dapat mo siyang purihan, papurihan at sambahin. Sa linggo-linggo, ginagawa natin yan. Praise God. Pero alam niyo, ang pagsasamba ay hindi lamang every Sunday. You can worship the Lord Jesus Christ every day of your life. You can sing to Him. Pwede kang umawit. Nagluluto ka, umawit ka ng mga awit ng papuri. Naglilinis ka, nagda-drive. Pwede kang sumamba. Kahit saan, kahit kailan, hindi lamang sa tuwing linggo sa simbahan, by the way. Ang tanong ay ito, ikaw ba ay diligent sa iyong pagsamba? Yung formal na gathering, yung pagsamba na magkakasama tayo bilang isang kalipunan ng mga mananampalataya, local church ang tawag dyan, family of Christian believers sa isang community, every Sunday we do that. Pero, ginagawa mo ba yun ng matapat? Meron mga tao na ang linggo ay para sa kanila isang Panginoon, hindi ito pwedeng ipamigay kahit kanino. Alam nyo, si Tata Pidyo ang purihin ng Panginoon sa kanya. Araw-araw, linggo-linggo, magmula nung siya'y maligtas, wala na siyang ginawa kundi ang faithfulness niya sa Panginoon ay ang linggo ay para sa kanya, para sa Diyos. Hindi ito pwedeng galawin ng kahit sino, kahit yung pinakamalapit na kamag-anak, maliban na lamang siya'y may karamdaman. Kung minsan kahit na may karamdaman na siya, hindi excuse yun para siya'y sumamba. Minsan umihingal-hingal pa siya, alam niya naman may asma si Tata Pidyong, pero sasamba pa rin yan hanggat kaya niya. At ganyan ang tinuro niya sa atin bilang aming kanyang mga anak at sa mga kapatiran din. Ikaw ba ay hinahanap mo ang pagsamba sa tuwing linggo, kapatid? O parang wala lang? I hope you're not like that, na talagang dapat ay meron tayong enthusiasm, excited tayo. At salamat sapagkat nakita ko yan sa mga tagabambang, lalo na itong mga bagong mananampalataya. Nung misa, napaaga ko sa pagsamba dyan sa bambang, napakarami ng mga tao. Excited silang sumamba sa Panginoon at makinig ng mga salita, mag-aral, mag-pray, umawit. Ganyan ba ikaw? Sana meron kang ganyang excitement, kapatid. At kung wala pa, ay pag-isipan mo na. Sapagkat napakabuti ng Panginoon. Kung ikaw ay Kristiyano, ang ibig sabihin niya, hindi lang ikaw ay nilalang niya, hindi lang ikaw ay niligtas niya, pinatawad sa kasalanan mo, hindi lang ikaw ay binago niya ang buhay mo. Napakaraming masamang bagay sa buhay mo, mga bisyo at mga masamang ugali na unti-unti niyang binago lahat yan. Ang mga prayer mo, sinasagot niya. Dahil dyan, kapatid, ay he deserves. Karapat-dapat lamang na siya ay ating purihin, sambahin. Kung ibigay nga natin ang ating buong buhay, ay kulang pa.
Hindi natin mababayaran ang kaligtasan ng pinagkaloob sa atin ng Panginoon. Hindi niya pinababayaran. Ang nais lang niya, mag-express tayo ng appreciation. Pasalamatan natin siya, purihin at paglingkuran bilang hari, bilang Diyos. Amen. At yung panghuli ay yung tinatawag na regalo ng mga pantas, yung mira. At anong sinisimbolo ng mira? Ito pala ay isang uri ng pabangurin, pero based ito sa isang halaman na mapait, bitter herb, right? Again, hindi ko masyadong kabisado ito. Siguro parang kahalin tulad nito yung ating ampalaya, right? Mapait, pero ginawang pabango. At ito ay pabango, alam niyo, very specific. Ito ay pabango para sa mga patay. Yung kanina siguro pabango yung para sa Diyos, meron pabango para sa mga tao, sa babae, sa lalaki, pero meron palang pabango para sa patay. Ito yung tinatawag na mira. At ito ay very strange. Bakit binigyan ng pabango para sa patay ang Panginoon? Yung pala ang sinisimbolo ng mira ay ang kamatayan ng Panginoon Jesus. Bilang isang tao, siya ay mamamatay. Yung ginto ay simbolo ng pagkahari ni Kristo. Yung frankincense, simbolo ng kanyang pagka-Diyos. Yung mira, simbolo ng kanyang pagka-tao at saka yung kanyang kamatayan. Anong ibig sabihin nito? Bakit ibinigay sa kanya ito ng mga wise men? Hindi pa nga namamatay ang Panginoon. Kapapanganak pa lamang. Alam mo, very symbolical ito, very meaningful. I'm not sure kung alam ito ng mga wise men. Pero ito ay prophecy ng Panginoong Diyos through the wise men na itong Kristong isisilang na ito, ay sinilang na ito, ay siya rin Kristo na mamamatay 33 years later. Sapagkat ibibigay niya ang kanyang buhay na pantubos sa sanlibutan. Yan ang ibig sabihin ng mira. Kasi nung siya'y namatay, ang mga alagad niya ay ang mga limang babae, pumunta sa libingan at binigyan siya ng mira. Yung mga lalaki pala, nakasama si Nicodemo, si Jose, yung mga alagad niya, binalutan siya ng pabango na may kasamang mira. At kung natatandaan niyo, nung siya nakapako, meron ding pinainom sa kanyang mira na inihalo sa kanyang inumin. So nakita ninyo, again, hindi tayo sure kung alam ito ng wise men, pero you know, ito ay prophesy ng Diyos sa pamamagitan ng mga wise men na si Kristo one day ay isasacrifice niya ang kanyang buhay para sa kasalanan mo, para sa kasalanan ko. At dahil dito, He deserves our faith. Ibig sabihin nito, kung namatay si Kristo para sa iyo, hindi automatic na ligtas ka na. Meron kang kailangan gawin. Kailangan magtiwala ka. Kamukha ng sabi sa John 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man sa kanya ay sumampalataya ay huwag mapahama kundi magkaroon ng buhay na wala hanggan. So nakita mo, mahal tayo ng Diyos. There's no question about that. Lahat tayo ay binayaran ang kasalanan natin ni Kristo. Pero ang kondisyon niya, sabi niya, sino mang sumampalataya, kailangan manalig ka. The Lord Jesus Christ did His part through His sacrificial death. Pero kailangan mong manalig. He deserves our faith. Kung hindi tayo mananalig, baliwala ang kanyang pambayad sa atin, sa ating utang na kasalanan. Hindi tayo makikinabang, hindi tayo makakaligtas sa impyerno, hindi tayo makakarating sa langit kung walang pananampalataya, ang sabi ng banal na kasulatan. Merong nagtanong sa mga apostol, ang sabi nila, ano kinakailangan kong gawin upang ako ay maligtas? Ang sagot ni Pablo sa Gawa 16:31, sumampalataya ka sa Panginoong Yesus at maliligtas ka. At kung sasampalataya ang mga sambahayan mo, maliligtas din sila. So, kailangan mong manalig sa Panginoon. Nanalig ka na ba sa Panginoon bilang iyong tagapagligtas? Alam ko, kilala mo siguro si Kristo bilang manglilikha, kilala mo siya bilang manggagamot, kilala mo siya bilang nagpo-provide ng pangangailangan mo sa araw-araw, o miracle maker, lahat yan, maganda yan. Pero hindi yan ang makapagliligtas sa iyo. Ang gusto ng Panginoon, magtiwala ka na siya ay namatay, inilibing at muling nabuhay para sa iyo. Importante yan, kapatid. Nagtitiwala ka na yung ginawa ni Kristo ay sa krus ay sapat
na pambayad sa kasalanan mo at tatanggapin mo iyon bilang regalo niya sa iyo. Okay? So, tinanggap mo na ba ang Panginoon bilang tagapagligtas? Paano ito? Simple lang. Kung ikaw ay interesado, sabihin mo lang sa kanya sa pamamagitan ng prayer. How do you want to express your faith to Him? He deserves my faith. Gusto kong ibigay sa kanya. Sabihin mo lang sa kanya, Panginoon, salamat sa iyong mabuting balita. Nauna, ikaw ay bumaba sa lupa. Mahal mo ako at nagkatawang tao ka at isinakripisyo mo ang iyong buhay dahil sa akin. Dahil ako isang makasalanan na karapat dapat parusahan. At dahil dito, nagtitiwala ako sa iyo. Tinatanggap kita bilang aking tagapagligtas. Yan ang tanging paraan upang ikaw ay makinabang doon sa kaligtasang alok ni Kristo. Ginawa mo na ba yan? Kung hindi pa, gawin mo na ngayon. Huwag mo ipagpabukas. Sapagkat ang sabi ng banal na kasulatan, kung gusto mong magpaligtas kay Kristo ngayon, hindi bukas, hindi sa beyond the grave. Pag namatay ka na at nakaharap ka na sa langit, hindi mo po pwede sabihin na tatanggapin na nga kita, Panginoon, eh, kaya lang naunahan ako ni kamatayan. Hindi pwede yon. Sabi sa 2 Corinthians 6:2, kung gusto mong magpaligtas sa kanya, magpaligtas ka ngayon bago ka abutan ng kamatayan. Okay? Ngayon, kung ikaw naman ay ligtas na, ay ang mira, ang significance nito para sa iyo ay nag-sacrifice si Kristo para sa iyo, di ba? Ano naman ang willing mong isacrifice para sa kanya? Kasi siya nga ay Diyos mo, siya nga ay hari mo, at nag-sacrifice para siya para sa iyo. Ano naman ang willing mong isacrifice para sa kanya? Kasi meron mga tao na gusto nila yung pakinabang na bigay ni Kristo, kaligtasan, kapatawaran ng kasalanan, buhay na wala hanggang langit, pero ayaw nilang isacrifice yung mga bagay-bagay sa buhay nila. Halimbawa, merong isang lalaki na nakausap si Tata Pidyong, isang government official, ay sabi niya, maganda yung mabuting balitang dala-dala mo, parin Pidyong. Kaya lang eh, meron akong hindi maiwanan pa eh, sabi niya. So gusto niya yung inialok ni Kristo, pero ayaw niyang iwanan yung kanyang bisyo, yung kanyang tawag dito, immoralidad. Meron pala siyang ibang third party. Naku, alam niya na pagtatanggapin niya si Kristo at magpapaligtas ay kailangan itakwil niya ang mga bagay nito. Ikaw, ano ang nais mong itakwil sa Panginoon? Para sa Panginoon, baka meron ka pang isang kasalanan na naghahari sa buhay mo na hindi mo mapagtagumpayan. Isuko mo na sa Panginoon, isakripisyo mo na yan para sa Panginoon. In fact, hindi nga tatawag na sakripisyo yan dahil pakinabang pa rin sa iyan eh. So ano man iyon, ay ipagkatiwala mo sa Panginoon, ibigay mo na sa Kanya. Sapagkat, anong natutunan natin ngayon bilang Pasko, especially now this Christmas 2022, ang mga lesson natin mula sa wise men, na sila ay naghandog ng ginto, ng frankincense, ng mira. Ang Panginoon ay He deserves our tribute, ang ating submission, ang ating obedience bilang hari. Bilang Diyos, He deserves our praise and worship. Sumasamba ka ba at naglilingkod para sa Kanya? Sa church, salamat sa Panginoon, sa mga bata sa Bambang. Naglilingkod sila sa mga kabataan, sina Kuya Jerby, sina Kuya Ma, sina Kuya Hiner, sina Tita Sol, sina Tita Res, ang mga kabataan, Sister Jean. Praise God sa iyong paglilingkod sa Panginoon, sina Carlo, mga kuya mo, mga ate dyan sa simbahan. Purihin ang Panginoon, may mga Sunday school teacher, may mga musicians, sina Kuya Baded, si Kuya Piolo, Kuya Christian, si Kuya Reniel. Salamat sa inyo, si Rochelle, ay ang ginagawa niyo ay para sa Panginoon yan. Sina Mang Totong, praise God, nagtumutulong kayo sa simbahan at nagyayaya kayo ng mga tao para sa Panginoon. Lahat yan ay paglilingkod dahil meron tayong Diyos na pinaglilingkuran. Ituloy ninyo yan. Yan ang regalo natin sa Panginoon. Hindi tayo kamukha ng wise men na meron tayong ginto, frankincense and myrrh, pero meron tayong ibang pwedeng irigalo sa Panginoon, especially ngayong araw ng Pasko. Kasalanan, bisyo, o ano pa mang isang bagay na alam mong masama sa Panginoon, isuko mo na ngayon din. Amen. Praise God. Salamat po sa inyong pakinig at sa muli po natin pagkikita. Mga kapatid, pagpalain kayong lahat ng Panginoon.